Hi guys! Ito nga pala si Uno House Designs at welcome sa aking YouTube channel. Ngayon, itutour ko kayo dito sa 110 square meter modern house design. Isa itong bungalow na may 2 bedroom sa lot size na 240 square meters. Ang mga kulay na ginamit ay mostly white at brown. Meron din itong stone at wood elements sa facade. Nagsisilbing accent ang stone cladding sa entry porch at ini-improve naman ng wooden ceiling ang pagiging welcoming nito. Mula sa carport ay ang walkway na ito patungo sa service door at likod ng bahay. Para ma-utilize ang space sa likuran, pwede itong gawing vegetable or ornamental garden. Ang form ng layout nito ay letter C, kung saan sa gitna nito ay may inner courtyard. Dahil dito, mas magiging maaliwalas, maluwag at presko ang pakiramdam sa loob ng bahay. Ayos din itong maging recreational area para sa buong pamilya, dahil ito ay may privacy at mas safe kumpara sa front at rear yard. Ngayon naman ay magtungo tayo sa interior ng bahay. Ito ay may foyer, living area, dining area, kitchen, toilet and bath, bedroom 1, master bedroom at master toilet and bath. Pagpasok ay ang foyer. Kumpleto din ito sa gamit tulad ng upuan, salamin at shoe storage. Sunod ay ang living area. Ito ay may 7 na seating capacity at ang layout nito ay tamang-tama for gatherings. Meron din itong bookshelf na perfect para sa mga mahilig magbasa. Pwede ding buksan ang sliding doors na ito para mai-connect ang inner courtyard sa living at dining area. Ang dining area ay may 4 to 6 seating capacity. Ang kitchen naman ay may nook na tamang-tama for entertaining guests o kaya naman sa paghahanda ng pagkain kasama ang inyong anak. Meron din itong clerestory window para maging mas maliwanag sa area na ito. Nasa hallway na ito naman ang laundry cabinet. Nakatago ito for aesthetic purposes. Nabubuksan din ang sliding doors dito para mas presko at maliwanag sa hallway na ito. Bago tayo magpatuloy, ito muna ang mga detalye ng design na ito. Sa ating pagpapatuloy, nandito ang toilet and bath. Sa tabi nito ay ang bedroom 1. Meron itong kama, closet at study area. Para ma-improve ang mood ng area na ito, meron itong mga bintana kung saan tanaw ang garden. Ganun din sa master bedroom. Ito naman ay may kama, study or entertainment area at closet. Sa dulo ay ang master toilet and bath. Meron itong water closet, lavatory, shower area at bathtub. Diyan na nga nagtatapos ang tour ng design na ito. Sana ay na-inspire at nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood at please like the video, leave a comment, subscribe to this channel at i-click ang notification bell para maging updated sa tuwing may bago akong upload na video. Feel free din to share this video. Salamat! Hanggang sa muli!